Asil Lakaba, and for today's video, magmumukbang tayo with Erich Denla. And kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, please like, subscribe, and click the notification bell para manotice kayo sa lahat ng aking video. And for today's video ulit, magmumukbang kami with Denla Erich. Hello po guys, ayun, magmumukbang po kami kaya eto, kain na po tayo, simulan na natin guys. Let's eat, let's bye. Yan, mag-start na po tayo sa ating mukbang challenge with Miss Denla. Ayun, so inom din tayo ng soft drinks, ay soft drinks pong royal, ayun. Yung mga loyal, loyal pala, para loyal, ayun, so kain po tayo, ayun. Let's eat. So, ang unahin natin is Ay, may sterilize pala. sterilize. Yan. So, yan. Tapos, Ano kaya kung unahin natin yung sterilize, yan. diba? Sterilize. Yan, sterilize. And next natin is buksan mo natin. Dahil kami sa gata, salam na. Ayun, so nasa yung mga sauce. Wala kaming nabiling mangga. Walang mangga kami nabili. Pero sa next vlog ni Russell, ayun, kakain po kami ng mangga. Maghanap po tayo ng so ito, buksan natin yung nota. First, nakain natin sa is meron din po kami ditong donut. Donut kit. Okay. Kasi hindi ako sa soft drinks, naggalas kasi ako kanina. Ayun din. Mukbang is real. Quarantine kasi. Quarantine, walang magawa kaya ito. Mukbang. May kukwento pala ako. Para nagpunta ng ilog. Yan ang daming bashers. Nung ako nagpunta ng ilog, wala akong bashers, natuwa pa sila kasi alam mo kung anong ginawa nila sa ilog. Naglakwatsa sila. Ako, nag-TikTok lang naman. Kaya TikTok is real. Ayun, pag mag-TikTok ka, madami manonood sa'yo. Ayun, parang pala ako sa TikTok ko, Denla Erich 22. Ayun. Tapos sa Instagram ko, lahat ng social media ko is Denla Erich. Ayun guys. Pang madali ko yan talaga. Pwede na ito ko. Lahat wala ng my birthday ngayon. Happy birthday. Happy birthday po sa lahat ng mga birthday today. Happy quarantine birthday. Ayun, tapos sa mga day sorry dyan, happy day sorry. Tapos happy pansari. Sa mga simple dyan, huwag na kayong umasa. Huwag na kayong umasa, may babasa sa inyo. Baka good morning meron. Ako, hada. Guys, keep safe and kunting tiis na lang para malagpasan natin ang crisis na ito. Just pray and stay at home. God bless po sa lahat. Kain po tayo. At yung apple. Apple. Ito may apple din ako. Maganda kayo! Itin mo dyan. So kain na po ng kain dahil para malabanan natin ang COVID-19. Ayun, welcome to my club. Yung kain ng kain dyan pero hindi tumataba. Present. Wala kayo. Alam na. Sa mga shoutout pala sa mga kaibigan namin dyan. Shout out sa mga kaibigan namin na matako pero hindi naman tumataba. Shoutout pala kay Chow TV. Baka naman. Pasali naman. Baka naman, pwede rin. Sarap oh, Chow. Gusto mo? Bigyan kita, padalahan kita ng merienda mo, Chow TV. Ano bang gusto mong merienda? Just comment below para Comment ka doon, dito papadalahan kita. para mapadala namin yung gusto mo. Bubuksan natin yung soft drinks. Ayun, gusto soft drinks. Soft drinks tayo. Pabili-bili pa siya ng gatos, hindi naman na kasi. Hindi naman pala. Wait lang. So, ayun. Ay, salamat pala sa Siopaw kasi nga sa ilang months na bang quarantine. Tagal na rin ako hindi nakatikim ng Siopaw. Puro sardinas lang lahat. Siopaw. Sardinas sa Lunes, may malunggay. Tapos sa Martes, sardinas na naman na may itlog. Diba? Ginisang sardinas, with kamatis. Diba? Pero sa wakas, diba na Tingnan nila.
May baba mo yung May nag-aaway. hindi sila nag-aaway guys, nag-uutusan sila kasi nga birthday ni mama ko. Yun pa yan, happy birthday kay mama, happy Mother's Day. Happy birthday and happy Mother's Day po, tita. Ayun, kahit nasa kabilang buhay na siya. Just celebrate your birthday pa rin po, tita, kahit na wala ka dito. Si mama ko ganito yung mukha ni mama ko. O, di ba may bangs lang siya? Mama ko na yun. O, di ba? Sub na ako. Kahit ako. Di ba mukbang kainin natin lahat? Mukbang dapat maubos lahat to. Ako yung supaw lang. Dapat kasi ang mukbang gabi para gutom na gutom, pag umaga busog. Diba? Oo nga. Guys, sa mga comment below po sa lahat ng mga gusto kung ano yung next na gagawin. I-challenge nyo daw siya guys, sabihin nyo kumain siya. Mag-uling challenge siya, ganyan, comment kayo down below. Comment down below kung gusto nyo kung ano Tapos yung buong gawin. langka, yung kakainin niya ng buong mag-isa lang niya, challenge nyo siya. Ayun, challenge niya po si Russell Lacaba. Ayun. Follow nyo po sa Facebook niya, Russell as in double R. Letter R, H, A, tapos space, cell. E-L. Ayun, parang cellphone, pero single L lang po siya, katulad niya single. Sakit naman nun. Ayun. Pain mo yun, yung nova. Masarap pa to. Masarap, pero masarap ako. Sarap. Lang po. Kain po tayo ng siopaw. Cheers. Yan, siopaw. Naghahanap ako ng sauce, Ito, dalawa lang pala. siopaw sauce. Ito may sauce pa ako. Ayun. Follow niyo din pala ako sa YouTube channel ko, Danla Arich. Ayun, pag hindi niyo po na-search, Danla Arich Lucido po ilagay niyo. Ayun, makikita niyo po ang pangalan ko, mukha ko doon. Huwag kayong magtaka, maganda ako sa picture. Pero totoo, maganda rin po siya personal. TikTok na yan, guys. Kaya hindi po pala nakakaalam, si Miss Denla po pala ay Babae po ako. isang babae. Babae daw. Isang babaeng matakaw kumain. Ay, ubusin. Ganda kayo. Busog na ako. Busog na ako. Ako na rin. Nabusog ako sa soft drinks, sa kasabay Bear Brand. Nag-breakfast kasi ako kanina. Ay, kwento ko. Magkwento ka. Ayun pala, gusto pala mapanood yung mga video namin nung quarantine na nagbigay kami ng mga relief. Ayun, follow nyo ako sa page ko, Danla Arich, ayun. Parang channel ko naman ako yung nag-shoutout, diba? Shoutout pala sa kapatid niyang nanalo ng load nung pabunot-bunot namin sa barangay namin. Thank you so much, Samonyans. Shoutout din po pala kay... Sino yung nagpa-games doon? Si Ate Liulin. Shoutout po kay Ate Leolyn. Thank you po sa load ng kapatid ko. And God bless po. Shoutout pala sa mga ex ko, nalino ko lang ako, charot. Shoutout din po sa taong minahal ko pero hindi ako pinahalagaan. Shoutout pala sa pinakamamahal ko dyan na taga-Kamanggaan. I miss you, charot. I miss you so much. Ayun pala, shoutout din kay Jan. I love you, Jan, charot. Sweet naman. Sana all. Ayun, naubos ko na, pero soft drinks lang, pero pagkain hindi. Nakakabusog. Hindi namin naubos yung pagkain. It's not mukbang merienda. It's merienda. Ayun, nakurak kayo, charot lang. Hindi po talaga mukbang to. Prank mukbang ito. Kasi tingnan niyo yung pagkain. Hindi po namin naubos. Ayun. Ang dami pa, guys. Ayun. May sopaw pa po dito. Ayun, sa bago lang sa akin channel, sa aming channel, ayun, subscribe po kayo, guys. Subscribe po kayo guys and click the notification bell. And don't forget to like and subscribe. Pindutin na rin yung red button dyan, diba? Para ma-notify kayo sa lahat ng aming ayun. video. Kalimbangin yung aming kampana. Kampana. Ayun. Ayun nga, sabi ko na kanina, just comment below kung ano yung gusto naming i-video sa next. Gusto nyo, hindi namin. Kung anong gusto nyo na i-video namin sa next. Ayun, so, bye! Bye everyone. Ayun, so, alis na kami. Bye! Bye, everything! Bye! Bye everyone! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.